Oh my God! May plano po kasi kaming tatlo na ibibigay kay Daddy as surprise na hindi po niya talaga makakalimutan. Samahan niyo po kami mamaya, ha? Di ba gusto niyo surprise natin si Daddy ngayon? Anong gusto niyo i-surprise kay Daddy? Di ba may gusto siyang bilhin doon sa Saturn? Ano yun? Drone. Yung drone? O sige, sige. Kasi yun na yung hinihintay niya, di ba? Gusto mo din? I-surprise si Daddy? Yay! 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 Gusto mo din? I-surprise si Daddy? Much later. So po, ngayong oras na ito, lalabas na po kaming mag-iina. Pero si Daddy hindi po niya alam kung saan po kami pupunta. Fifteen minutes later. Ngayon pupunta po tayo sa design po namin ni Daddy. Sasamahan niyo po kami. Kaya, Owen? Kaya? Yeah. Anong surprise natin si Daddy? Okay, tust so seitlich. Tust so die Seiten so drehen, damit sie sehen kann. Okay. Okay na? Ja. One minute, 37 seconds later.
hours later. So, magloitan tayo. Tingnan natin si Daddy. Halo, Daddy. Sisters. Ito. Wow! Cool! Das geht mir? Ach, ja. Nice cut niya. Dinger. Yeah. Schön, danke Kinder. Danke. Terus Mami. Danke Mami, love you. Bitte, love you. Kapan sudah? Yeah. Ayos. This is the best Und cushion. ayos. Ma, kasi So, open na ni Daddy. Let's go inside. What do you think? what do you think? What do you want to say? Ayos So you to. want to pay? Das ist Mavic Mini. Concept 1. Life of Saturn. Ja, wir sind da einfach bei der Blumen. Wow. Natschke. Schön. Ayos to ah. Paliparin natin bukas. No stop. Oo, ito siya. Testingin natin, no? No, yeah. Sino yung flight? Piloto? Sino yung piloto? Okay. Niet echt gedaan. Danke, Kinder, Mami. Cool. Echt? Warte, das schaffe ich. Ah, ich hab mehr. Ayos to ah. Nakalipas na tayo sa Salzburg nito. Oh yeah. Nagustuhan mo, Daddy? Then open it. Yan na. Pero bayong. Ate, pero bayong. Pero bayong. Bayong ka na. Bayong. Tan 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 tan. For 10 euro. Pero bayong. Teka, ano? Bayong. Tan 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 tan. Yay! Palakpakan. Ayos ah. Picture. So, ito ang laman. Yan looks May like cupcakes. this. What Tapos, looks like may isa pang box. Okay. Oh, yeah. Ano kaya itong box na ito? Yeah. May isa pang box. Eh, ano nyo? Anong laman? Dali, isaipin nyo sa video. Also, auch machen. Oo, anong laman? Dito, harap ka sa video ka tumalikod. Oh. Drinnen hier ist das Charger. Schau. Ayusin, pakita mo. Ayusin mo. Schau, hier drin ist das Charger. Okay. What else? Ich habe das falsch aufgemacht, oder? Nandun It's- sa pimak. It's okay. Just open it. Magkarap ka to. Ay, naman ka. Oh. Hier drinnen sind Was ist das? Sachen. Komisch sa manual. Paper. Einstellungen. Und das ist die Batterie, glaube ich, oder? Ja, Wow, schon. das ist Strom. Yan yung battery. 3 batteries daw. Yan, meron siya tatlong battery. Und das Wow. ist Zucker. Wow. Yan. Silikon niya na nakikit prediction. Wow. Just Tatlo. Tatlong Galing. battery, wow. may tatlong extra battery ka na pala. Das ist die Flying Thing. Ah. Wenn man das anzieht, dann kann man schon fliegen. Ito yung tingnan mo. Na, ganyan yan, pang ano yan, pang buksan natin. Pwede na buksan? Ja. Schau, Daddy. Yan, let's go. Uy, passing ka na ka! Wow. Wow! Baka mo nag-vlog mo ha. Wow. Tingnan mo kung ano kalaki siya. Big cellphone ko. Voll klein. Das ist P30 Pro. Mm. Das ist DJI Mavic Mini. Combine, let's walk in!
Tan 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 tan. Es ist so groß wie die Kamera. Liit Ang liit nga. at magaang. Try natin yan bukas. Wala? Ito bukas. Controller. Tapos nandiyan yung camera niya. May Pero mas bahay. maganda sa Helbron natin i-try. May pa yata sa loob to eh. Oo. Pero mas maganda sa Helbron natin i-try yan di. Mas maluwag. Das ist Sige. die Controller. Maganda to kasi nakabit na tong propeller niya. So, Das ist die hindi na ako magkakamali. Ich kann spielen. Schau. Ano yan, Owen? Telescope. Telescope? Nein, das ist nicht Telescope. Du bist falsch, Owen. Du bist falsch. Nein, das ist so, anak. Schau, ganyan yan yung richtig. Akin na. Nein, hindi. Schau, ganyan yung richtig. O, schau. Lalasosot mo yun ng ganyan. Tapos siswimming ka. O. Schau. Cool. Ito yung charger. Oo. Wag mong sirahin! Baka mamaya propeller na yung ginagawa ko. Hindi ka parang nakatingin. Nagulat ako, sinisira mo na. Abay, okay lang yung tinatanggal mo. Aba, nagulat lang ako. Kala ko yung propeller. You